first guys, congratulations. Thank you. Siguro briefly, can you discuss or say your roles dito sa Bigayan? My role here is Harvey. So we are in a 7-year open relationship. And then as Harvey, ako yung mas na nagkaroon ng realization na in the middle of our relationship na hindi ko pala kayang forever na open yung aming relationship. So ayoko na makita siyang may ibang inahalikan. Ayan. Percocex, ganyan. So that's my role, Harvey. Mike. Yeah, hello po, good morning. Yun, ako po si Mike Liwag and I play the role of Kent. Ako naman dito yung sa story is ako yung talagang sobrang mapusok. Talagang willing makipag-orgy, makipag-threesome, makipag-foursome, lahat gagawin para sa sex yung ganyan. Pero dumating si Harvey sa buhay ni Kent and na-realize na kaya pala niya magmahal. But doon sa relationship na yon, dumating yung point na nag-7 years sila, open sila sa lahat ng mga bagay, pinapagkasunduan nila yon. Pero wala, napagod si Harvey doon sa situation na yon. So ang magiging dating dito is parang pinaka-gist niya, kaya ba ni Kent sukuan yung nakasanayan niya? Or willing siyang ibigay kay Harvey yung gusto ni Harvey? We actually met in an orgy event. Event talaga yun. Yung characters. So, kaya doon, parang nagustuhan namin yung isa't isa until we fell in love with each other. Ayun, kaya open yung relationship namin kasi doon nga kami nakatagpo ng pagmamahal sa isang orgy scene. Kaya, yung 7 years na tumakbo ng open relationship. Kaso, ako nga yung, gaya nga nasabi ni Mike, ako yung napago sa ganong sitwasyon. Ang tanong doon at kailangan abangan ng mga manonood is, pagbibigyan ba ako ni Mike doon sa hiling ko na i-stop na yung open relationship? Wow, that's exciting. Kaya pero bigyan, kayo personally, what are your thoughts on open relationship? Are you into that? Or kayo mas traditional kayo talagang gusto nyo monogamous lang? Ako honestly, gusto ko talaga monogamous lang. Sabi ko nga kanina, hindi ko nai-imagine na merong ka-sex, na merong kahit nga maka-date man lang, 'di ba? Parang hindi ko nai-imagine na may ganun yung partner ko. So parang gusto ko na kung pagdating sa relationship, ako lang. Kasi para sa akin, siya lang. So ayoko ng open relationship. Gusto ko talaga monogamy talaga. Jesse. Same monogamy. Ako naman, I don't cancel out people naman who are willing to be a part of sa isang open relationship. Yeah. Pero ako personally talaga, parang ayoko makita yung kapartner ko na may ibang kalandian kasi ayoko may kahati in the first place. Ano yung initial thoughts niyo nung in-offer sa inyo yung roles and yung nabasa niyo yung kwento? Ako, initial thoughts, feeling ko the fact pa lang na idea first yung gumawa. And at the same time, narinig ko yung story. Kasi, di ba, pangatlo ko na to na BL. So, the first one is Unlock with Direk Adolf. Then, second one is Love at the End with Shandy Bacolod. Then, pangatlo, eto. So, nakita ko yung parang difference nung bawat pelikula. And at the same time, yung tatlong pelikula na yun, for me as an actor, pare-pareha sila ng na BL sila ganyan. Pero as an actor, nabibigay nila sa akin yung fulfillment as an actor. So parang yung dito sa Bigayan, parang nakita ko na naman dito na parang okay, it's something new as compared sa Love at the End na talaga namang maganda din yung role ko doon. Tapos ito naman ngayon, Bigayan, ibang klase na naman yung makikita nila dito. So yun yung parang nagpaya sa akin na okay, it's idea first, then iba ulit yung atake and yung kailangan mong ibigay as an actor. So yun, yung payas. Sa akin, it's a story that has to be told and seen by the audience. And kailangan nilang malaman na ang isang open relationship, it happens sa mga relasyon, lalo na sa mga matatagal ng relationship. Kasi dun ko na-realize na it gives, parang ano bang tawag doon? Nagbibigay ng spark doon sa relationship nung dalawang magkarelasyon. Pero yun nga, this is already the second time
doing a project with idea first. So, hindi talaga ako mapapano kasi idea first yan, lalo na directed by Ivan Payawal. So, personally, kapag paano kung na-inlove nga kayo sa isang tao na open sa, ay, na into open relationships? Ano yung, paano, ang hirap ng sitwasyon kasi yun. So, paano yung gagawin nyo? Mahirap magbigay, to be honest, kung ako yung tatanungin. Siguro i-open ko sa kanya yung terms ko sa kanya. And we'll see kung saan kami pwede mag-meet halfway. Alam mo, tama si, ano dun, tama si Jesse dun. Kasi, yun nga, as, nare-respeto nga namin yung ganung klaseng setup, di ba? Kung yung iba yun yung gusto talaga, yung preference sila. Pero, yun, feeling ko nga tama talaga siya na meet halfway talaga kung sakaling makatagpo ka na someone na ganun yung gusto. Tapos, biglang mahal mo pala, no? Di ba? Mahal mo. Walang magagawa. Pero, yun nga, meet halfway kayo. Terms to terms. Yeah. Tsaka doon naman sa naging relationship namin ni, ano, ni Kent and Harvey doon sa Bigayan, I think clear naman yung ano namin, yung terms and conditions or limitations sa isang relationship. Meron tong isang eksena na sinabi niya na hanggat hindi mo mahal yung isang tao, hindi ako magsiselos. Doon siguro makikita na may limitasyon yung pag yung kanilang open relationship. Basta huwag ka lang ma-inlove sa iba. Sa'yo lang ako. Siguro guys, kumusta yung dynamics niyo while doing the project? Nag-uusap kayo in terms of... before. First time daw. First time. How's the dynamics of being first time colleagues sa project na to? Tapos intimate pa yung mga scenes niyo. How do you talk about it, etc.? We had a briefing session with Direk Ivan. So merong mga... ayun, in-explain lang talaga ni Direk yung mga magiging eksena. So in a way, na-brief naman kami. Hindi kami actually nag-meet pa in person nung briefing na yon. So online lang yun. First time ko siyang na-meet talaga in person on the day ng shooting na talaga. So buti na lang, magaling talaga si Mike. He's a theater actor. I am also a theater actor. Parehas yung background namin. I think doon na kami nagsabong sa harap ng camera eh. Nagbigay na lang talaga kami sa isa't isa. Kaya maganda rin yung kinalabasan ng movie. Mike? Yes, magaling si Jesse kasi. As in sabi ko nga rin kanina, talagang pagdating ko sa set, parang nag-ano lang kami, read lines lang kami. Parang nag-ano lang kami, script read lang kami for a while, tapos biglang take na, ganyan. Tapos yung mga sex scenes naka-block na. So parang very easy na siyang gawin kasi pag yung co-actor mo is magaling at saka very open na gawin yung mga eksena na walang hesitations, mas mapapadali yung trabaho, hindi lang nung bawat isa, kundi nung buong production. So yun, mahusay. If there is one thing siguro na nag-adjust ako or kami pareho, was yung mga scenes na may group. Yun. Kasi some of the guys, hindi sila really open to give their all dun sa eksena. Some of them ay hindi willing magpakis, magpahawak. Yung magpahawak, okay naman. Pero yung magpakis, hindi talaga willing. But we respect that. Yeah. As much as possible, gaya nga, sabi nga ni Direk Ivan is, kung hindi kayang gawin, irespeto natin, kaya naman siya magawa ng paraan. So nagkaroon kami ng mga technical blockings in such a way na parang natural pa rin yung galawan sa eksena. Pero kayo, personally, ano yung parang, gaano kayo kakomportable sa mga paghuhubad and intimate scenes? Nahubaran na ako ni Greg Ivan. Ito na yung pinaka-rurok siguro nung kaya kong gawin sa harapan ng camera. Basta may plaster. Yun lang. Ako rin, ako pangatlo ko na to eh. So, pangatlo ko na to. So, very comfortable na. Pero, yun nga, tama si Jesse. Basta may plaster. At the same time, siguro swerte lang din talaga ako. Kasi yung mga nagiging director ko sa bawat ganitong genre na nagagawa ko, talagang pinoprotektahan. Pinoprotektahan kami, talagang inaalagaan kami, hindi kami pinapabayaan. At saka laging may objective. Di ba? Laging may objective, laging may dahilan kung bakit mo siya gagawin. Hindi yung para lang, maghubad ka. Totoo yun. Mahalaga talaga na maalaga yung mga people behind working with you.
pagkat ng eksena, towel agad, yeah. Yun, so bibigay ng tubig. And then kapag may mga intimate scenes, hindi kailangan lahat ng tao ay nasa eksena, makakapanood. So that gives us the ano, the confidence na gawin yung dapat gawin. Last na lang, maliban dun sa mga intimate scenes, ano yung makukuha ng audience sa bigayan? Ang makukuha nila dito is self-worth, self-love, self-respect. And at the same time, kung kaya mo bang magbigay, literal na magbigay talaga ng totoong pagmamahal, yung genuine na pagmamahal. Kung itong pagmamahal na ba to, is it enough para magstay ka sa ganitong klaseng relationship? Or susundin mo kung ano yung gusto mo. Yun siya. Coming from Harvey's perspective, I think ang pwede nilang makuha dito is hanggang saan ang kaya mong ibigay sa isang open relationship. That's it. Thank you. All right, Maris.